Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tatay Odig. Walang eksaktong taon. General Luna, Quezon. Dalawang siglo na ang nakakaraan. Magmula noong may umiral na isang kakaibang nilalang sa General Luna. Ayon sa mga taong napagpasahan ng kwento, sa kasagsagan ng pamamahinga, sumasalakay ang nilalang para kumuha ng mga biktima. Batang nasa edad 10 taong gulang ang pakay nito, kaya naman ang mga kabataan noong mga panahong yon ay halos wala ng oras makapaglaro. Hindi rin nagiging normal ang buhay nito dahil sa banta ng nilalang. Pagtatapat pa ng mga matatanda na, hanggat hindi nararating ang tamang edad ng mga bata, mananatili itong biktima ng nilalang na gumagala. Dagdag pa ng mga ito na hindi normal ang nilalang na sumasalakay dahil ayon sa mga nakakita noon, malayong malayo ito sa wangis ng isang tao. Ayon sa kanila, nakakapaglakad ito katulad ng mga normal na individual, ngunit sadyang katangi-tangi ang kabuuan nitong wangis. Bukod kasi sa meron itong buntot na may lason, likas ding makunat ang balat nito. Wala rin yung buhok sa katawan, subalit kapansin-pansin ng mga nakausli nitong matutulis na buto. Hindi rin tinatabla ng armas ang nilalang, at kapag sumasalakay ito, nagpapakawala ito ng isang kakaibang huni. Malapit ang huning yon sa atungal ng kalabaw, kaya naman gabi-gabi, nagdudulot ito ng matinding takot sa mga taga-baryo. At magmula noon pinuno, ang kwento ukol sa nilalang ay pinagpasapasahan na ng mga tao hanggang sa pangkasalukuyan. Subalit pagsapit ng taong ito, hindi na yon gaanong pinaniniwalaan. Para sa marami, walang pagkakaiba sa alamat ang kwento na kanilang narinig mula sa mga matatanda. Mariinding inilahad ng mga hindi naniniwala na kung totoong umiiral ito, sana nararamdaman pa nila ito. Bagay na naging daan upang makumbinse ang karamihan na huwag doong maniwala. Kaya sa paglipas ng panahon, dahan-dahan ang naililibing sa limot ang kwentong yon. Maging si Tatay Odig, di na rin kaanong nakukumbinse nito. Pero dahil sa mga istorya noon ng yumao niyang lolo, kung kaya't hindi niya magawang kalimutan ang tungkol dito. Dagdag pa niya na, magmula noong nakaisip siya, takot na talaga siya sa nilalang na kinukwento ng lolo niya. Ayon sa pumanaw niyang lolo, ampog ang tawag sa uring yon ng nilalang. Hindi ito aswang o sigbin, bagkus isa itong mataas na uri ng engkanto na may kakayahang magtagpi-tagpi ng laman ng mga namatay na hayop o tao. Ilang taon nila itong ginugulan ng atensyon bago nila yung tuluyang magamit. Nabanggit din ito sa kanya, hindi normal na makarating ang mga ampog sa mundo ng mga tao dahil labis itong ipinagbabawal ng mga nagbabantay ng lagusan. Pero syempre, hindi lahat ng pagkakataon mahigpit ang mga ito. Kaya minsan, may maswerteng nakakatakas. Base rin sa kwento ng lolo niya, hindi na taon ang paninirahan ng ampog sa kanilang baryo. Noon kasing panahon ng Kastila, maraming mga Indio ang naghanap ng kapangyarihan sa mga nilalang na hindi pangkaraniwan na nasisilayan. Ito ang naging daan upang magsama-sama ang mga mangkukulam noon para makagawa ng isang makapangyarihang ritual. Subalit nang matunugan ito ng mga Kastila, agad nitong inubos ang mga mangkukulam. Ngunit ang hindi nila inaasahan, na isa katuparan na pala nito ang ritual bago nila yon mapigilan. Kaya naman paglabas ng ampog, ang mga Kastilang pumatay sa mga ito ang kanyang naging kauna-unahang biktima. Ayon pa sa lolo niya, walang kamatayan ang nilalang, kaya kahit ilang daang taon ang lumipas,
hindi ito mawawala. Maaaring nabubulok ang taglay nitong katawan, pero may sarili itong pamamaraan para malabanan ang sumpa ng kamatayan. At ito ay walang iba, kundi sa pamamagitan ng pagpalit-palit ng kanyang katawang lupa. Kaya naman ang hindi niya lang maintindihan, bakit parang naglaho na lang bigla ang nilalang? Ayon kay Tatay Odig Pinuno, ilang beses niyang hinanap ang bakas ng nilalang na yon, pero wala talaga siyang nakita hanggang sa nagkaroon na siya ng sariling pamilya. At magmula noon, umiral na lamang ang kwento ng lolo niya sa kanyang isipan. Hindi na rin niya ito ibinahagi sa kanyang mga anak, nang sa gayoy wala itong dahilan para matakot. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, isa pala itong malaking pagkakamali. Pagsapit ng buwan ng Marso, naging abala si Tatay Odig sa pangunguha ng mga alimango at isda sa sapa. Ang sapang yon, malayo-layo ang pinagdudugtungan, kaya naman bawat dinaraanan nito, maigi nilang sinusuyod upang makakuha ng pagkain. Hapon nila ito ginagawa dahil yon ang oras ng pagbaba ng tubig. Kapag kasi mababa ang tubig, maraming isda ang nakukulong sa malalaking ukang humihiwalay sa sapa. At dahil dito, kung kaya't hindi na sila nahihirapang manghuli. Sa estado naman ng mga alimango, di na rin ito gaano mahirap, lalo pat alam na nila ang estilo ng mga ito. Ayon sa kanya, kapag walang kapasan, yon ang pinagkakaabalahan nila. Bukod kasi sa masarap iulam ang mga ganoong hayop, madali rin itong naibibenta. Ika nga niya, masarap na pagkakakitaan pa. Yun nga lang, kahit madali ang kanilang ginagawa, meron pa rin silang problema. At yun ay ang pag-uwi nila ng 10 oras. Kapag kasi napapasarap sila sa pangangaso, hindi na nila noon namamalayan ang pagsapit ng gabi. Minsan nagugulat na lamang sila kapag napapansin nilang gabi na pala. Delikadong dumaan sa gilid ng sapa sa mga ganoong oras, lalo pat may mga pagkakataong nakakakita sila ng mga buwayang lumalabas. Ito talaga ang iniiwasan nila, lalo pat anumang oras. Pwede sila nitong lapain kapag nagkamali sila. Awa naman ng Diyos, sa mahigit 5 buwan niyang pangangaso, kasama ng 2 niyang pinsan, wala pa silang nakaengkwentrong ganoong mga nilalang. Gayunpaman, hindi ito dahilan para maging kampante sila. Marami kasi ang nagsasabing may mga buwaya nang nakatira sa sapa at ilang beses na rin nila itong nakita. Dahil sa bagay na yon, kung kaya't madalas siyang awayin ng kanyang asawa kapag 10 oras na siyang umuuwi. Katakatakot na sermon ang natatanggap niya, pero sa kabila nito, di niya ito gaanong siniseryoso. Alam niya kasi na nag-aalala lamang ito para sa kanilang kaligtasan. Akala nga noon ni Tatay Odig, buwaya lang ang dapat nilang katakutan, pero nagkamali siya. Dahil 2 linggo lang ang lumipas, may natuklasan silang kakaiba sa sapa kung saan sila naghahanap buhay. Ayon sa kanya, ang pinsan niya ang unang nakakita nito, kaya hindi niya yun pinag-isipan ng kung ano. Subalit nang tawagin siya nito, dito niya nakita ang isang kakaibang bagay na parabang nakalibing sa loob ng isang solidong bato. Dagdag pa ni Tatay Odig, magbabandang 6:00 na nung nakita nila ito. Kaya ilang beses nilang inilawan ang loob ng bato para ito ay makumpirma. Nang mapagtanto nilang isang nilalang nga ang nakalibing, dito na sila nagpalitan ng mga ideya. Sa kasagsagan ng kanilang pag-uusap, bahagya muna silang dumistansya sa bato upang walang makapansin dito kung sakali mang may mga ngasong mapapadaan. Odig, baka antigo na ang bangkay na yan. Hindi ba mahal ang mga ganyan kapag ibinibenta sa mga kolektor? Bakit hindi natin kunin? Malay mo, yan ang susi ng pagyaman natin. Sa wakas,
Makakaalis na rin tayo sa ganitong sitwasyon ng buhay. Wika ng pinsan niyang nakatatanda sa kanya. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, di naman siya kaagad sumagot. Maigi niya kasing pinag-isipan kung sasang-ayunan niya ba ang binabalak nito o tututulan. Ang kaso, di pa man siya nakakapagsalita. Nagdesisyon na ang mga ito na basagin ang batong kinahihimlayan ng labi. Ayon sa pinsan niya, hindi na nila ito pwedeng balikan kinabukasan dahil di nila ito makikita sa ilalim ng tubig. Pagtatapat pa nito na sa ilang beses nilang pabalik-balik sa lugar, yon ang unang pagkakataon na nakakita sila ng ganoong uri ng bato. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di na rin siya nakatutol pa. At sa halip na makipagsagutan, dali-dali siyang lumapit kung saan naroon ang malakristal na bato na nakabaon ng bahagya sa makapal na putik. Walang sabi-sabi, agad itong hinataw ng pinsan niya ng malaking tipak ng bato, ngunit sa kasamaang palad, hindi yon umubra. Buhay kasi ang batong pinagbaonan nito, kaya sa sobrang tigas nito, hindi ito basta-bastang mababasag. Makailang beses din nila itong sinubukang basagin, pero sa bandang huli, naging bigo sila. Kaya kahit nabag sa loob ng pinsan niya na umuwi na hindi ito dala, wala yung magagawa. Habang binabaybay naman nila ang daan, dito nila napag-usapan ng plano kinabukasan. At hanggat hindi pa nila ito nakukuha, iniwasan na muna nila itong ipagbigay alam kahit sa kanilang pamilya na mapagkakatiwalaan nila. Kinaumagahan, di pa man pumuputok ang bukang liwayway, nagtipon-tipon na sila. Pero sa pagkakataong yan, hindi sila nagpunta ng sapa para maghanap buhay, bagkus ay para lamang hanguin ang bangkay na nakita nilang nakabaon sa loob ng isang buhay na bato. Pagkaraan ng 1.5 oras na paglalakad, narating na nga nila ang sapa kung saan yun naroon. Ang problema, masyado pang malalim ang tubig, kaya kahit anong pagsipat nila, wala sila roong makita-kita. Makailang beses na rin nilang nilusong ang bato, pero wala pa rin silang ideya kung saan ito nakatago. Dahil sa pangyayari, ilang oras nila itong hinagilap sa kailaliman ng sapa, hanggang sa dito nila nahukay ang maliliit na tipak ng bato na kanilang hinahanap. Pag-ahon ng pinsan niya, dali-dali itong lumapit, bit-bit ang maliliit na tipak nito. Nang masipat naman niya ito, bahagya naman siyang napatingin dito, kasabay ng pagwika niya ng, "Akala ko ba napakatigas ng batong yan? Paano mo yan nabasag?" "Hindi ko ito nabasag, Odig. Nakita ko lang to sa ilalim eh. Siguro, mas magandang maghintay na lang muna tayo sa ngayon. Masyado na kasing malabo ang ilalim dahil sa kapal ng putik. Kaya wala na ako gaanong maaninag." Sagot naman ng pinsan niya. Pagkarinig niya sa sinabi nito, maging siya man hindi maiwasang mapaisip habang tinitingnan ang mga tipak ng batong hawak-hawak niya. Sa estado ng mga batong yun pinuno, nakasisiguro siyang napakatibay nga nito, kaya hindi ito basta-bastang mababasag. Ilang minuto pa ang lumipas. Imbis na alalahanin ng tungkol sa bagay na yun, pinili na muna nilang mangisda ng kanilang mga uulamin. Mula 7:00 ng umaga hanggang 3:00 ng hapon, matyaga sila roong naghihintay. Di naman sila gaanong nababahala sa mga dumaraan dahil ipinapakita nila sa mga ito na sila'y nangingisda lamang. Pero nung bumaba na ang tubig, dito na nila dali-daling hinanap ang bato hanggang sa makita nila ang kalahati nito. Nang malinis nila ang bato, bumungad sa kanila ang pinag-ahunan ng kung anong nilalang. Naiwan pa rito ang mga suot nitong benda na animoy ilang dekada na ang tanda. At sa pagpapatuloy ng kanilang paniniyasat,
May nakita silang maliit na libro na gawa sa balat ng hayop. Nababalot ito ng isang makapal na tela, kaya lahat ng kontekstong nilalaman nito ay milagrosong hindi nabura. Nang makuha na yon nila Tatay Odig, tsaka pa lamang sila nagdesisyong lisanin na ang lugar. May kutob kasi sila na nasa paligid lang ang nilalang na maaaring umahon sa loob nito. At anuman ang nilalang na yon, naniniwala silang masyado itong mapanganib para sa mga tao. Pagbalik nila sa baryo, dali-dali silang dumiretso sa bahay niya. Kinakabahan man, sinikap nilang ilihim ang kanilang mga nalaman pansamantala. Bukod kasi sa ayaw nilang malaman ito ng kanilang pamilya, nasisiguro rin nila na magdudulot ito ng usap-usapan sa kanilang lugar kung sakali mang matunugan ito ng kanilang mga kakilala. Pagpasok nila sa loob ng silid niya, agad niyang inabisuhan ng kanyang mga anak na huwag na muna roong pupunta. Matapos niya itong mailahad, dali-dali niyang itinarangka ang pinto nito para makasiguro. Hindi nagtagal, nang makaupo na siya sa harapan ng mga kasama niya, sabay-sabay nilang inusisa ang laman nito. Sinauna ang diyalektong nakalathala, kaya naman napakahirap para sa kanila na ito ay maunawaan. Mabuti na lang may mga kaakibat itong larawan, kaya kahit papaano nagagawa nila itong maunawaan. Yun nga lang, hindi lahat ng nakasulat na unawaan nila ang ibig nitong kahulugan. Halos ilang araw din nila yung pinag-aralan pero sa kasamaang palad, hindi talaga nila maunawaan ang ibig ng mga simbolo hanggang sa dito na nagdesisyon ng pinsan niyang mas nakatatanda sa kanya na dalhin na ito sa kamag-anak nilang antingero. Nang marinig ito ni Tatay Odig, agad naman siyang tumutol. Kesyo, hindi mapagkakatiwalaan ng taong yon, pakalokohin lang sila nito at kung ano-ano pang mga alegasyon na wala namang basihan. Subalit nang marinig naman ito ng mga pinsan niya, mas nagpumilit ang dalawa, kaya naman sa bandang huli, wala na rin siyang nagawa. Batid niya rin kasing hindi siya ang unang nakakita sa libro, kaya kung tutuusin mas may karapatan ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang mapagtanto ng dalawa na sumang-ayon na siya, agad naman itong lumabas sa bahay niya. May pagdadalawang isip mang nararamdaman. Pinilit ni Tatay Odig na sumunod hanggang sa marating na nila ang bahay ng kadugo nilang antingero. Pagpasok nila rito, agad nilang nakasalubong ang taong kanilang hinahanap. Ayon sa kanya, matanda lang ito ng 5 taon pero di niya maipagkakaila ang lalim ng karunungang taglay nito. Minsan nga, kinaiinggitan niya ang kadugo nilang yon dahil sa pagrespeto rito ng mga tao. Ngunit sa kabila ng pagiging tanyag nito, meron itong bagay na hindi nito kayang gawin. At yon ay walang iba, kundi ang pagkakaroon ng asawa at sariling pamilya. Pagsilay naman ito sa kanila, agad naman itong napangiti habang nagwiwika ng, "Oh, napabisita kayo. Pasok, pasok. Tamang-tama. Kararating lang din nila Itay. Samahan niyo na kami sa pagmemeryenda." Nang marinig nila ang sinabi nito, agad naman silang sumang-ayon. Wala na rin kasi silang magagawa, lalo pat tinatawag na sila ng 2 matanda. Pag-upo nila sa hapagkainan, dito na sila nagkausap ukol sa kani-kanilang mga buhay. Maya-maya pa, nang matapos na sila, diretso na silang tumungo sa pribadong silid ng pinsan nila. Walang sabi-sabi, dito na nila sinabi ang tungkol sa librong kanilang nakuha. Akala nila ikatutuwa ito ng antingero, pero nang marinig nito ang tungkol dito, biglang napakunot ang noo nito. Di na rin yun gaanong nagsalita hanggat hindi nito nakikita ang dala-dala nilang libro. Hindi nagtagal, nang maiabot na ito ng pinsan niya,
bigla naman nilang narinig ang pagmumura nito. Panay na rin ang ginawa nitong pag-question sa kanila ukol sa rason nila kung bakit nila ito kinuha. Dagdag pa ng antingero, hindi lahat ng bagay na nakikita sa kung saan ay kinakailangan nilang pakialaman. Alam niyo ba kung kanino ito? Alam niyo ba kung saan ang kanan galing ang librong ito? Galit na wika sa kanila ng antingero habang padabog na tumatayo. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, agad nila itong pinakalma nang sa gayoy magkaroon sila ng maayos na usapan. Ilang minuto rin sila roong nakiusap bago sila nito tuluyang pinagbigyan. At nang kumalma na ang kadugo nila, nalaman nila na ang librong yon ay galing sa isang natatanging pamilya na ilang henerasyong nakipaglaban sa ampog na nawawala. Ayon sa antingero, hindi totoong nabigo ang mga ito, bagkus sila ay nagtagumpay. Dagdag pa nito na, ang librong yon ang pangunahing dahilan kung bakit hindi nagparamdam ang ampog sa loob ng 50 taon. At ngayong naiahon nila ito, posibleng bumalik na naman ang nilalang. Malakas ang kutob ng antingero na ang labing nakita nila sa loob ng bato ay ang huling tinangang katawang lupa ng engkanto. Malakas din ang kutob nito na yon ang ginamit na pamamaraan ng pinakahuling dibino na kumalaban dito. Batid nito na hindi niya kayang paslangin ng nilalang, kaya naman isinama niya ito sa kanyang huling hantungan. At para magawa ito, pilit na inilipat ng dibino ang kaluluwa nito hanggang sa makapasok na ito sa katawan ng nilalang. At mula roon, isinulat niya ang libreta bago gawin at bigkasin ang ritual sa pagselyo ng kanilang espiritu at katawan nito. Pagkarinig naman nila Tatay Odig sa kwento, hindi niya maiwasang kilabutan. Sa sinabi kasi ng antingerong yon, naniniwala siyang meron nga itong posibilidad. Batid din niyang hindi ito nagsisinungaling sa kanila, lalo pat hindi ito ang tipo ng tao na mahilig manloko ng kapwa. Hanggat hindi pa tayo nakakasiguro, magdoble ingat kayo. Huwag niyong palabasin ang mga anak ninyo tuwing gabi. At kapag kayo'y magpapahinga na, siguraduhin niyong maayos ang trangka ng mga bintana at pinto ng inyong mga tahanan. Huwag kayong magpakakampante dahil anumang oras pwedeng magbago ang sitwasyon. Dahil sa sinabi nito, lahat silang tatlo hindi maiwasang maalarma. Bagaman hindi nila pinag-uusapan ng tungkol sa mga ampog, alam ni Tatay Odig na naniniwala rin ang dalawa. Kaya sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, naitanong nila kung papaano mapapabalik ang nilalang sa bato na minsang kinahimlayan nito. Alam kasi nila na posible yung mangyari, lalo pat ito rin ang naging paraan ng dating dibinong nagkulong dito. Ngunit nang marinig ito ng antingero, prangka itong sumagot sa kanila ng, Wala nang paraan para may tama ang inyong pagkakamali. Nakalabas na ang nilalang. At ang tanging paraan para mapigilan ito ay sirain ang tangan niyang katawang lupa. Nabanggit ng amain ko noon, inaabot ng 1 linggo ang pagpapalit anyo nito. Ilang araw pa lamang ang nakakalipas, kaya meron pa tayong sapat na oras. Huwag kayong mag-alala, tutulungan ko kayo para maresolba ang ginawa ninyong problema. Sana kapag napagtagumpayan natin ito, matuto kayo sa mga aral na natanggap ninyo. Pagkasambit nito ng mga kataga, dito na rin ito tinuldukan ng kanilang pag-uusap. Maya-maya pa, nang tumungtong na ang dapit hapon, muli silang bumalik sa sapa para maghanap. Nababahala man sa mga posible nila roong makikita, di sila gaanong nagpatinag. Batid nila na masyado pang mahina ang nilalang, kaya ito ang pinakamagandang pagkakataon para matalo ito. Ilang oras pa ang lumipas, napakadilim na sa paligid.
Kasalukuyan na rin sila noong naglalakad sa loob ng kakahuyan para maghanap. Akala nila wala sila roong makikita. Pero nang medyo makalayo na sila sa sapa, dito nila nadiskubre ang isang animoy pugad sa gilid ng talahiban. Sa pugad na yon, may mga nakita silang hibla ng buhok kasama ng mga peraso ng lumang tela na may nakakapit pang lumang balat. Napakabaho rin sa paligid nito na kahit anong simoy ng hangin, sadyang hindi ito maalis-alis. Bagaman nababahala na sa kanilang mga natuklasan, nagpatuloy pa rin sila sa pag-usad hanggang sa may makita na silang nakasabit sa sanga na ulo at gulugod ng isang galang hayop. Sa estado nito mukhang pagkain ito ng nilalang na nakatakas sa selyo. Dahil dito, kung kaya't dali-dali nilang tinahak ang daan, hanggang sa makita na nga nila itong nagtatago sa loob ng malalaking ugat ng matandang puno. Pilit nitong pinuputulan ng kanyang sariling katawan na parabang nilalabanan nito ang lamig ng klima. Pagsilay naman dito ng antingero nilang kasama, dali-dali itong nag-usal ng tigalpo sa hangin. Nagsabay na rin ito ng mga pangontra, kalakip ng pagbulong nito sa kanila na huwag makialam. Nang marinig naman yon nila Tatay Odig, pinili nilang sundin ito dahil alam nila na yun lang ang makakapatay sa nilalang. Pagsilay naman ito sa kanilang pagsang-ayon, dali-dali itong humugot ng punyal, sabay sugod sa nilalang na yon. At sa isang iglap, nagpang-abot ang dalawa. Nang hihina man ng nilalang, pilit itong nakipaglaban sa kanilang kasama hanggang sa maundayan na ito ng saksak sa iba't ibang parte ng katawan. Pag-agos ng itim nitong dugo, tsaka ito napaluhod sa lupa habang umaangil. Ayon kay Tatay Odig, na noong mga panahong yon, hindi niya maipagkakaila na nanghihina talaga yon ng husto. Sa bawat atake kasing ginagawa ng kanilang kasama, kitang-kita nila ang matindi nitong epekto. Bagay na naging daan upang mawala ang kanilang mga alalahanin laban sa nilalang. Sa loob ng ilang minutong pagbubuno ng dalawa, madali itong nadarag ng antingero hanggang sa maputulan niya na yon ng kamay at mga binti. Pagsilay nitong hindi na makakalaban ng nilalang, dali-dali itong humingi sa kanila ng lubid at tipak ng kahoy. Bago niya yung tuluyang isilid sa sako, binusalan niya muna ito sa bibig upang masigurong hindi na ito makakakagat. Matapos nun, binitay nila ito sa gitna ng kawayan para iuwi sa kanilang lugar. Sa kanilang paglalakad, dito na itanong ni Tatay Odig ang rason kung bakit pa nila ito dadalhin sa baryo. Kung tutuusin kasi, nasa kanila na ang lahat ng dahilan para paslangin ito. Dagdag pa niya na, mas mainam na tapusin na ang nilalang upang hindi na sila magkaroon ng mga hindi inaasahang problema. Ngunit nang marinig ito ng antingero, seryoso naman itong napatingin sa kanya, kasabay ng pabalang nitong pagsagot sa kanya ng, Huwag ka nang umalingal dyan ng kung ano-ano, Odig. Kung ako sa'yo, tumulong ka na lang. Alam mo kasi, may mga bagay na hindi mo talaga mauunawaan dahil isa ka lang pangkaraniwan. Wala nang magagawa ang nilalang na to. At para magkaroon kami ng mas malalim na kaalaman sa uring pinagmulan nito, kailangan namin siyang pag-aralan. Marahil ito ang rason ng dibinong huli nitong nakalaban kung bakit niya ito ikinulong sa loob ng buhay na bato. Nang marinig niya ang sinabi ng antingero, napilitan siyang manahimik. Alam niya kasi na hindi ito magpapatalo, kaya walang saysay na makipag-argumento pa rito. Kalahating oras ang lumipas, doon na nga nila tuluyang narating ang bahay nito. At nang maipasok na nila sa loob ang katawan ng nilalang, agad naman sila nitong inutusan na umuwi. Gayunpaman, pagtungtong ng sumunod na araw, muli silang bumalik para magmasid sa kasalukuyan nitong ginagawa. Nagtagal ng isang buong linggo ang pag-aaral ng antingero
hanggang sa nabalitaan na lamang niya sa mga pinsan niya ang karumal-dumal na nangyari rito. Ayon sa mga nakakita, Lunes ng umaga nang madatna nila ang labi ng antingero sa loob ng sarili nitong pamamahay. Nakahandusay na yon sa sahig, nakaunat ang mga binti at kamay, tapos nakadilat. Kulay itim na rin ang mga mata at balat nito, at sa may bandang dibdib nito, may nakita silang 8 saksak na malapit sa puso. Malalim ang mga saksak na yon, na halos tumagos na sa likod nito. Pagtatapat pa ng mga saksi, na nakita rin nila na parang binali muna ng nilalang ang panga nito bago yun tuluyang nakawala. Pagkarinig naman ni Tatay Odig sa balita, agad siyang tumungo sa bahay nito para umusisa. Ang kaso pagdating niya sa lugar, sumalubong sa kanya ang mga taong nagkukumpulan sa labas. Kasalukuyan na rin noong iniembalsamo ang patay, kaya hindi na siya nakapagpumilit na pumasok. Maya-maya pa, may narinig siyang lalaki na sumisigaw mula sa loob. Ayon sa kanya, na nung narinig niya ito, sinisigaw nito ang tungkol sa isang itim na ahas na lumabas sa lalamunan ng antingero. Napatay naman yon ang mga kapamilya nila, pero ang pangyayaring yon ay nagdulot ng takot at pagkabahala para sa mga taong nakikidalamhati buhat sa pagkawala nito. Sa kasagsagan ng lamay pinuno, nanatili roon si Tatay Odig para tumulong sa mga kamag-anak nitong naulila. At nung mga panahong naroon siya, may mga bagay siyang nakitang sadyang kakaiba. Tuwing gabi may napapansin siyang nilalang na umaaligid di kalayuan sa bahay na yon. Wala siyang ideya kung bakit ito naroon, pero isa lang ang nasisiguro niya, at yon ay nakikita niya lamang ito kapag may mga batang kasama yung mga nakikidalamhati sa kanilang pamilya. Pagsapit naman ng araw ng libing, marami ang dumalo kasama ang nilalang na pinaghihinalaan niyang pumatay dito. Natatakot man si Tatay Odig, sadyang wala siyang nagawa noon kundi ang manahimik. Akala niya kapag nailibing na ito tapos na ang problema, pero hindi niya inaasahan, yun pa lamang ang simula ng kanilang kalbaryo. Kinaumagahan kasi pagkatapos ng araw ng libing, nawala ng sabay-sabay ang 2 anak ng pinsan niya. Hinanapan nila ito pero ang tanging nakita lamang nila ay yung mga kasuotan nitong paanod-anod na sa sapa. Sa puntong yon, marami ang natakot at naalarma. Dito na rin nagsimulang kumalat ang istorya ng ampog na minsang hindi pinaniwalaan ng mga tao sa kanilang baryo. Dala ng matinding takot, di siya nagdalawang isip na lumipat ng bayan. Wala mang dalang sapat na pera, iniwan niya ang lugar nila para makapamuhay ng payapa sa bayan. At ayon sa kanya pinuno, yon ang pinakamagandang desisyon na nagawa niya buong buhay niya. Nung lumipat kasi sila, hindi na sila nasundan ng ampog, ang nilalang na isinelyo ng Dibino.